Yan, bigyan na. Chipkok yun. Wala ba kwarto sa bakit dito? May hirapan siya. Dapat nag-sip sa pang kwarto niya dito. Oo. Tinatanong ako. Tinatanong ako. Kaya? Ano? Gawin mo, nag-camera mo yung dala ka ng gadget mo. Dapat service naman. Sakto na makita ta ka Jim ah. Labas. Kaya yung ata. Parang may misa? Parang may misa? Kaya nga pag-uwi ko, mag-asawa na dapat ako. Pag-ibig ko, mag-uwi sa tapo. Sa ulo. Galong pulot to, tinailan sa ulo. Para nakakabuisip yun. Ay! Ano? Wala mo kagbahan yan. Ako wala ko sa takpa, kapatay ako. Gusto ko, hindi lang ko sa trabaho na yung talagang bago. Ako yung kasama na. Diliwan.
Sila nakatas. Dito. Bakit ba mga ano? Hey! Kain pa ako nun. Ano na, tapos yung bunga niya, gago. Itak ko talaga. Pero ano yun lang? Tawa man lang, sabi ako, nagalit ako. Buibay sa mga ano na doon, ang mga yung mga tanyang babae. Sila yung kadama sa pag nagagalit, tapos yung mga nagdagsan, nakaman niya, nagsiwapit sa labas. Nagsiwapit niya. Sabi parang ang pag-sabi ko. Kasi gusto niyo trabaho. Hey! Ano gawin mo? Kali pa yan. Oo. Alam mo, ba't nagdadagan sila? Ilang ano na sila? Isang bahay na sila na tumakas. Oo. Nagdadagan sila. Kaya isang ano na lang. Hindi sila makakuha ng ano. Hindi sila makakuha ng isang bahay. Oo. Sa mga Pilit sila sa bahay nila. Tapos, alis sa sila, kung pinagalit siya, pinagalit sa akin. Ang lagi mo ako sila naman, kung marami sa bahay dito. Marami sa bahay dito. Ano na? Oo. Oo. Sana yun. Tapos, yung nanay, sa mga bata. Tapos, sa
bata, apat sila. Apat yan. Apat. Si Luli, si Gina, si Ricky, si Rital, saka si Mimi. Yung malaki. Si Rital na yun, yung pusa. Oo. Pusa yun eh. Tatay. Tapos yung nanay naman yung dito rin sa bata. Tapos yung tatay na bata. Ano ba ang bata? Tapos tatay na naman eh. Pulis na yun ah. Bigla ako sa kanya eh. Sabi niya, huwag kita kami sa naman. Kasi naman sa trabaho, sabi ko na mas-ipin. Ano, mag-break siya. Parang smoking pa. Para sa play? Pero marami lang ginatangin dito mga mababay na. Alin? Nawawala yung buhay mo ah. Sabi ko ba kayo na nakauwi yun? Sabi ko, di ba? Tapos yung isang una ko yung layo yun. Kaya nausapan niya kami yun. Mamaya mo at pa, oy, para? Oo, sira, kapag hindi mo bahay, hindi mo Galuto ko?
Ay, tuta patay ka. Kung diabetes ka rin yan. Sugat mo na talagang lalaki na lalaki. Kuha nila kaya no, IDs. Malaki na, masarap yung ano. Gawin. Ano na naman yung mga chocolate. Nakuha na yung gusto nila? Sa ba? Nakuha na? Sila. Nakuha na yun. Nakuha mo na. Kasi mahirap mo. Iwan.
pala eh. Kasi kasako yun eh.